Ang lakas ng tulog na ano niya. Yun. Yun. Oy, first catch. Ay. Laki naman yung pre. Mga ilang ganyan First ka lang. catch. Yung kanina kakarapan na yun, no? Nang ihon. Oo. Kanina. Yan guys. First catch po. Courtesy of pare ko. Okay, hindi. Tayo rin natin. Sumuntay. Gusto ko yung huli ni ano kanina. Anong pangalan mo, boss? Raymart. Ayun, yung huli ni Raymart kanina. Bulate ko. Naman ito. Yun. Yung kanina. Ayaw nila yun. Sa core ng gulay. Kasi ano ko yun eh. Kabrad ko eh. Yan, yan. Yun. Second catch. Second catch, guys. Ay, uy, what? Oh my God. Second catch. Malaki. Ano, iuwi na natin. Malay mo, madagdagan yan. Ay, putik. Nasugat ako. Mga tatlong ganun, pwede na siya yun. Ilan ba kayo sa bahay? Dalawa lang kami na. Yun guys, nakadalawa na tayo. Kaya sa vlog, kaya sa bili ka sa parang nakapag-enjoy ka. Sakalat ng ganun eh. Ang dami na nagpost. Tigaang sa nagpost, tigaang eh. Ang hindi? Siya yung nagpost. Tara, puntahan na natin ito, sabi niya. Yan, ito rin ko. Nakita ko naman. Nakatagal Uy. dito. Tinag ko naman sa kanya. Third catch. Tinag na yan. Malapit ka sa amin yan. Late lang guys. Sabi naman niya. Pwede, check namin. Gusto ko yung malaki. Ano yung summer? Pamilya tapos mag-ano, magkakatrabaho. Yung parang ano lang, yung digomang baril lang. Tapos summer lang na ano. Nalinisid lang. Parang
Yun. Yun. Ay, Port catch. Siya din ba yan? Yun no. Port catch. Medyo pataba-taba naman. Ba, may bag dun sa ano ko pa. Sa gilid ng ano. Kahit makaano ka lang yan. Hindi, sa gilid ng bag. Gilid ng bag. Yan, dyan. Dun sa isa. Ayun na po eh, kinakagat na. Ayun na, hita. Ayun mo na. Tatangay na. Ayun na. Ayun o. Ayun mo. Ayun mo. Sige, ayun mo. Sige. Yun. Wala. Hindi. Tulugin mo na. Wala, putol. Ay, Tuloy mo na yung ano, yung tampi. yun guys, ang laki guys. Yun. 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 Oh, ay magsuya pa. Sarap niyan, pre. Bugya pa mabulos eh. Go, butik pang makatakas. Oo nga eh. Makasakat ka pala. Malalim yung ano niya. Yun guys, oh, laki. Courtesy po sa kanya yan. Siya nakahuli niyan. Bibili na ng paminwit yan. Yun guys, oh, ganyan kalaki. May ano yan. May kalahating kilo. Gusto mong hawakan eh. Taba. Yun guys, oh. Short kalamansi. Yan. Ha? Ito natin. Yun guys. Paano? Pag ano na yan? Yung sunod-sunod na ganon? Ano to yung pag-ila? Oo. Yun yung pinakakuan namin. Wala naman kami mahal na araw. Kagabi-gabi meron kami panatan ginagawa. Off mo daw, off. Yan, okay na yan. Tama na. Pwede yan na ako. Pero yung ano, bakbak. Ano, boy. Padlock. Yun. Fifth catch. Yan yung mga ano pare, yung mga sumisibol pa lang, no? Mm. Okay na tayo guys. 12 years old, ganyan. 13. Yan na hawakan to boy. Para di ka matusok sa ano. Pero natusok pa yun ako kanina eh. Kuko na yan. Hindi. Kaya? Okay na tayo. Yes! Hindi na kaya. Hindi na kaya. Bulat.